bless you, beloved preacher, beloved brother Ronald, Rimando. Tayo po yung malalangin na mahal. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Marami, marami salamat, mahal po yung Jesus. Siya mo tamis at walang ala presensya. Yung pinadama sa basa amin sa araw na ito. Maraming salamat, mahal po pa yung Paglangis nyo sa mga pagawitan, sa mga patutuo sa mga awitin ng Children's Choir, Adults Choir, Youth Choir. Ikit sa lahat sa awitin ng Jesus Pilas, Zerizal Choir, mga tugtugin, instrumentalists, sa pagbibigay, salamat po sa mga aking matatapat. Sa pag-aaral salita, malapino ko magpala sa ganang kailan ko magawa. Umasalam ma Umasala ako sa inyo, sulang dalangin ay ah, aming ginagalang malapastor. Let's share it again by your word, O God. In Jesus, I of Satan in the name of Jesus. I command you in Jesus' name, In the name of Jesus, in the name of Jesus, Amen and Amen. Hallelujah! Praise the Lord. The highest praise, glory, honor, and power, belongs to our Lord Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords. I'd like to give double honor and respect to our beloved pastor, Evangelist Will Almeida, the end-time prophet, our loving God. And we always remember and cherish the blessed memories of our beloved assistant pastor, Dina C. Almeida, Abila Bed mother here, and beloved children. I greet them, mga beloved preachers, Abilabid workers mga Sementeles, mga wit, sa ating mga webcast viewers, at sa inyo lahat, nila mahal, maganda, maganda, uh, hapon po po rin ang malapin. Kaya nila read. Matthew chapters, chapter, 17, verse 11. Pakalat po ni Mateo, kabalatan 17, ang talata po ay 11. At sumagot siya at sinabi, ng si Elias ay paririto at isasauli ang lahat ng mga bagay. The restitution of all things, the restoration of all things, o ang pagpapanumbalik ng lahat ng bagay. That is our topic for today. The restitution or restoration, sa galog, pagpapanumbalik ng lahat ng bagay. Mamaya-maya maintindihan maintindihan natin bakit kailangan magpanumbalik ng lahat ng bagay. Why there is a need to restore all things? What are the all things that uh, the the word of God is saying about? Ano yung all things? Mamaya maintindihan natin, mahal? Uh, kailangan mangyari yan sa ibang sa ibang translation uh uh ang sinasabi, Elias must come first to make all things ready. Ayan sa ibang translation. Pero dito sa King James, uh, to restore all things. O paano balikin lahat ng bagay. Dapat malaman natin yan. At malalaman natin talaga yan mamaya. Kasi mahalaga yan. Hindi babalik ang ating malapay noon at pagbalik sa pag hindi na panumbalik balik ang lahat ng bagay said na sabi niya baka bumalik ako na may kasamang sumpa mamaya we'll be reading on that later baka pagbalik ko ang dala ko ay sumpa pag hindi na panumbalik ng lahat ng bagay so ano ang dapat ipanumbalik? mamaya malalaman natin and uh, the acts uh, the book of acts chapter 8 verse 3 Mga gawa 8, versikulo 3. dapat pinuksan ni Saulo ang iglesia na ipinapasok ang bahay-bahay at kinakalagkad ang mga lalakit mga babae at sila ipinapasok sa bilangguan. Amen. Nadapot pinuksa ni Saulo ang iglesia. Sa English, sabi doon, As for Saul, he made havoc of the church. Havoc o pinuksa o sinisara, sinisira. Saul was destroying the church. Yan po ang ibig sabihin. Nagtapot, pinuksa ni Saulo ang iglesia na pinapasok ang bahay-bahay at kinakaladkad ang mga lalaki, mga babae at sila'y ipinapasok sa bilangguan. So, in the end times, there would be a repetition. Uulitin yung mga nangyari during the time of the apostles. Uulitin yung mga pananampalataya ng mga Christian, ibabalik sa apostolikong pananampalataya. Kasi hindi, pag hindi nangyari yan, sabi naman ako, basa na pinang mamaya, basahin natin, bababalik ako na may kasamang sumpa. Pag sinabing kasamang sumpa, nakakatakot yon. Kaya dapat ang mga Kristiano, you are ready. Lagi kang Ready. Dapat lagi mong pinapabalik ang iyong ningas sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? At kayo nanonood sa inyong mga tahanan, huwag kayo makontento na dyan lamang kayo sa mga bahay. Sabi ng Biblia, we have, if we walk in the light as He's in the light, we have fellowship one with another. Dapat mayroon tayong pakipag sama-sama sa isa't isa. Mahalaga yan. Pag nandiyan ka lang sa bahay mo, nanonood ka lang, ina mahal, malaking kulang yan. Ang utos na mga Pinon, huwag kalimutan ang pagkakatipon ng mga anak ng Diyos. Amen? Bakit kailangan ng pagkatipon? You are being perfected. You, you are in one with your brothers and sisters. Nagiging sakdal ka pag nandito ka sa gawain. Bakit ang dugo na malapinon nandito, nabubuhay dalawang libong taon, sabi naman sa sulatan, yung dugo na nabuhay sa Cruz ng muling nabubuhay dito sa mga pagkakatipon ng mga anak ng Diyos. Amen? So, you have to attend the fellowship. Napakahalaga yan, minamahal. Matagal na sinasabi natin, mga pastor, nung araw pa yan. If you want to be included in a rapture, do not forsake, forsake the assembling of the saints together. Kaya ito binabasa natin, ito'y maulit. Ito nung araw, ang mga Christians, sinuusik. You Kaya know mo, Saul was destroying the church. Sinisira. Yun ang trabaho ng kaaway. The enemy will be using people, evil people, to destroy the church. Pero, yung mga nakatayo at matibay pa ng palampalataya, hindi ka kaya wasakin ng kaaway ng Diyos. Diba siya, praise the Lord! Diba, nilang sumasulatan? Peter, upon this rock, I will build my church. The gates of hell shall not prevail against it. Kita naman natin doon sa Aklat ng Magawa, ang unang pinatay doon na Christian si Esteban. Yeah? Anjan yan. Unang pinatay dahil sa kanyang palampalataya. Si na Peter, pinatay. Si na Paul, pinugutan ng ulo. Sa si Apostle James, pinagutan ng ulo ni King Herod. Bakit nangyari yan? It was happened because that was the period of the martyrdom. Yan po ay panahon ng mga martyr. Yan ay pinintulot ng Diyos para patotoo sa huling panahon. Para ang mga anak ng Diyos tatayo sa kanyang panampalataya. Dahil ma matindi pag-uusig in the end times ang magaganap. Wars and persecution will be upon it the world in the last days. Mga digmaan, pag-uusig. Kaya, pinaintulot naman ang na pinunuyo, may mga patotoo araw para ipakita na sa huling panahon, dapat may tatayo. Sapagkat, ang pangako ng Pinoy sa huling panahon, ang Iglesia hindi na kaya wasakin ng Diablo. The church will become victorious in the end times. Kasama ka dyan, lumahal. But you have to stand. What is truth? What is the truth? You have to stand on your faith. Dapat hindi ka takot. Dapat lumalaban ka. Dahil sabi ng Biblia, "I will beat the the slack. I will beat my sons." We of will. So not prepare. The king said, "Hindi ka kaya." kailangan lumalaban ka sa pananampalataya. Palapangan natin, mga Panginoon. Hallelujah! Praise yes, Yung ginagawa ni Saulo, pinapok sa iglesia ng araw. Pinapasok ang bahay-bahay. Tinan -bahay. mo, pinabahay-bahay. Hinahanap ang krisyano. It will happen in our time. During tribulation period, lahat ng mga tao, lahat ng mga Christians, hahanapin to force them to take the mark of the beast. This was written on the word of God. But Pagdating na huling panahon, isa-isahin, babay-bahayin ng mga tao, sino ang walang marka ng halimaw. They will be forced to receive the mark on their right hand and their foreheads. Magkamali kayo kung dito kayo papasok. Sa pinag-gipa lang, you will be debarred by the fire, by the power of Jesus Christ. Hallelujah! Praise the Lord! Huwag kayong mapayag. Darating yan eh. Darating yan. Huwag kayong mapayag. Napipersahan kayo ng mga demonyo para markan kayo ng tatak ng halimaw. Because those who receive the mark of the beast will be tormented in hell forever and ever. Kayo nanonood sa'yo yung mga tahanan? Yan ang sinasabi ng mga sulatan. Lahat ng mga tao sa mundo dadayain kaya huwag kang papayag. No matter what, kahit anong mangyari, hawakan mo. Dahil ang Diyos mo, makapangyarihan sa lahat. Hindi ka kaya. Hallelujah! Praise the Lord! It was proven there the seed of doubt. Lagi kong pinapatuto sa inyo. How many times binabaril ating mga pastor? Nandung kami ha? Nandung kami at that time. 1980s. Itang kita ko yung mga rebelde, nakasibilyan, pumasok sa gawain natin. Mga bata pa kami sa pastoral house. Kinakalabit yung baril, nakatotok. Dalawa, 45. Hindi pumopotok, Takbu, takbuhan sila. Hallelujah! Praise the Lord! Takbuhan sila, sabi nila, hindi natin kaya, hindi natin kaya. Takbo sila palabas. Yan yan ang tunay na gawain ng malapit. This is the true church of Jesus Christ. Kaya dapat tumayo ka. Dahil sa huling panahon, matindi ang pag-uusik. Lahat pipersahin. Pero ang pangako ng noon, basta tumatayo ka sa katotohanan. Ayaw mo lang kaaway ng Diyos. Sayang lang paglilingkod natin. Ipagpalit lamang natin sa mga gawa ng demonyo sa mundo nito, Because the devil in the end time will control everything. Lahat kanyang kukontrolin para dayayin ang mga tao. Alam mo na ang salita ng Diyos. Pinangaral na lang mahal na pastor, the prophet of God in the end times. Stand! ayon mo! Dahil ang gagamitin ng Kristo ay ekono economy kabuhayan, finances. Alam niya ng tao mahina pag wala ng material. Alam niya yan. Pero alam mo ng salita ng Diyos, huwag kang, mag, huwag kang matatakot. Maging tapat ka. kay sabihin ng kabatayan, tapat ka. Dahil ililigtas ka ng ating mahalapay rohon. Hallelujah! Praise the Lord! Yan, binabahay-bahay ni Saulo. At kinakalagkad ang mga lalaki at mababae. Tindi. Kinakalad ka, subukan nyo dito. Kalad ka rin. Kakalad ka rin kayo ng mga anghel ng Diyos para kayo'y mapahiya. Amen ba? Ilan ba? Nung araw kasi yan, pinintulot as a testimony in our time na may mga tao, there are Christians who are willing to die for their faith. Diba? Dapat ganyan ka. Willing to die Dahil pag handa ka, sabi na na pastor, handa ka magutom, handa ka maghirap, handa ka mamatay para kay Kristo. Hindi ka magugutom, hindi ka maghirap, hindi ka mamatay, lalo ka ang yeah. Written in the Word of God, nakasulat yan, sa mga na nakasulatan. Kaya, mauulit yan. At sila ipap ipinapasok sa bilanggo. Binibilanggo noong araw. Mangyayari yan in the end time. It will be repeated in the end times. Kasi yung aklat ng gawa ay pattern. Ano mayayari sa uling palawan? Acts chapter 2 verse uh, 44 to 46. Can I read? Uh, sa mga gawa, kapitulo 2, ang talata ay uh, 44 hanggang uh, 46. At ang lahat ng mga nag-sampalataya at aya uh, nangagkatipon sa lahat nilang pag-aari uh, sa kalahatan at ipagbili nila ang uh, kanilang pag-aari at kayamanan at uh, pinagmamahagi sa lahat ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Asa araw-araw sila nag naga si si panatiling matibay sa pagkaisa sa templo at sa pagpuputol-putol uh, sa tinapay sa bahay-bahay at uh, nagsisikain sila sa kanilang uh, pagkain uh, na may uh, galak at may uh, katapatan ng puso. Alagpagan natin at tema pa Panginoon. <laughs> ganda nyo po yan. Yung mga talata na yan, mauulit yan sa huling panahon. Huwag natin kalimutan, ang ah, aklat ng gawa ay pattern ano ang mayayari sa huling panahon. Yan ang sinasabi natin mga pastor ng araw pa. Pattern. Pag hindi mangyari yan, sa huling panahon, yung pagkakatipon mga Kristiyano, baka walang, baka kaunti lang ang makasama sa rapture. We'll be reading on that. Baka kaunti lang. Eh, kanina, binasa natin kanina sa uh, ayan, mo muna sa 46. Ano siya sa 46? Itong gawa. 246. at araw-araw sila ay nagsisipan na tiling matibay sa pagkakaisa sa templo. Araw-araw. Araw-araw kailangan ba? Ngayon, hindi na araw-araw pagkatipot natin. Kailangan araw-araw. Mangyayari ba yan, minamahan? Araw-araw, mayayari ba yan? Araw -araw, mayayari ba yan? <laughs> May bali makasagot. Mangyayari yan. Whether you like it or not, it will happen. Someday, somehow. We will be fellowshipping together every day. Kailan mangyayari yan? Kailangan mangyari yan. Mangyayari yan pag hindi ka na makakalabas if you haven't, haven't the mark of the best. You cannot buy anymore. So, anong gagawin mo? Ang mga magkakatipon. Ipahintulot ng Diyos na nandito tayo. Maghahari ang Kasi kung hindi yan mangyayari, hindi mayayari yung araw-araw na pagkakatipon. Kasi diyan tayo ma-perfect eh. Ha? Di ba? We will be perfected when, when we are in fellowship daily. Araw-araw. Pag hindi yan mangyari, kaunti lang ang mararapture. Hindi kami sabi. This was, this is written in the word of God. Kaya mag-practice-practice na tayo. Palagi magdalaw-dalaw. Dahil isang araw, ang mga ay titipunin. O bago natin balikan yan, Matthew chapter 24, verse 31. Sa aklat po ng Mateo, Kabanata 24, 31. At susuguin ng kanyang maangel na may matinding pakakak at kanilang titipunin ang kanilang mga hinirang mula sa apat na hangin ng salibutan, mula sa sandulo ng langit hanggang sa kabila. Ah, oh, ilamahal ha? Eh. Tandaan natin, Langit at lupa, mawawala pa. Pero yung mga na yan, magaganap at magaganap yan. Hallelujah! Praise yes, the Lord! Ni isang, ni isang tuldok sa balang sulatan, lahat yan, magaganap. Kayo mga hindi niniwala, isang araw, magaganap yan. Baka hindi para ako yung niniwala. Pero, ang sinasabi ng sulatan, ay nangyayari na, baka sabihin nyo, di pa ako naniwala. Pero nasa mukha mo lahat. Nangyayari na? Parang yung mga tao, di niniwala sa si imperno. Ah, hindi ako sa si imperno. Sabi nga nung mga Jehovah's Witnesses, yung imperno raw, yung nandito lang daw sa lupa, pati langit nandito. Kailan ka lang palang palataya eh. Pag mahirap ka, sabi nung, kung lang pala yung religion na yan, yung imperno yan, pag mahirap ka. Pero pag masaya ka, mayaman ka, langit yan. Oh, what a deception. Sa Biblia, mayroong literal na langit at may literal na impyerno. Pero pinagpala ka sa tunay na gawain, sigurado yan, taga-langit tayo. Amen? Hindi tayo tumunta sa langit, sayang lamang yung pagpapagod natin kung hindi totoo dito. Kaya nga maraming trials dito sa katotohanan eh. Yeah? Emotional trial, physical, minsan family Financial problems, pinahintulot yan kasi para karapat dapat ka doon kasi tinawag ka na. Masumpungan mo na ang dahil patungan sa buhay ng langgan. But the process is continue, is continuing. Tuloy-tuloy ang proseso. Anong ginagamit instrumento ng mga lapay Sufferings. Mga pagsubok. Kaya pag may pagsubok ka, choice. Ibig sabihin, ginagawa kang worthy para hindi ka mawala doon sa tunay na pupuntahan mo. Amen? At susuguin ang kanyang mga anghel na may matin ni at kanilang titipunin. Titipunin. Sino titipunin? Ang kanyang mga hinirang. Sino mga hinirang? Kayo. We are the elect. We are the chosen. Sabi ng Biblia, before the foundation of the world, God has chosen us. Pinili na tayo. Wala pang mundo. Kaya Kinamahal, titipunin. Ngayon, tinawag ka na. Nung araw na yan, na nabautismo ka sa pangalan ng Jesus sa pangalan ng ating malapasor. Your name is already written in heaven. Nakasulat ang pangalan mo. Pero, marami sa atin ay nawawala ang ating pag-ibig sa Diyos. That is real. Mamaya malalaman natin anong gagawin ng mga Pinon para ang ating pag-ibig bago sa bumalik, ibabalik niya. Para mabalik ang ating first love. Kailangan mabalik ang first love natin. May gagawin na mga Pinon para pagbalik niya kasama tayo lahat. Amen? Kaya, titipunin ang kanyang mga hinirang. Tayo po ang mga hinirang. Kayo yung mga hinirang. Amen? titipunin mula sa apat na hangin ng sanlibutan, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila. Susuguin na kayo mga anghel. Akala natin yung anghel tinutukoy dyan, yung anghel na may pakpak, -pak, no? Ang tinutukoy na anghel dyan, mga mga ngaral ng Diyos. Sa katotohanan. Sa panguna ating mga pastor. Susuguin. So, Ibig sabihin, ipapangaral ang pangangaral na mabuhay ka sa pananampalataya, mabuhay ka ng may kabanalan, mabuhay ka na ng matuwid, muling ipapangaral yan. Dahil kung hindi yan mangyayari, na mahal, babalik siya na may kasamang sumpa. Mamaya, babasahin natin. So, ang mga hinirang. Balikan natin yung kanina. Yung, uh, Matthew. So, Acts ba yun? Kanina? Yung huling ano natin diyan? Ayan, ayan, ayan. Yung uh, Acts 2, 46. 2, 46, 246. At araw-araw sila ay na tiling matibay sa pagkakaisa sa templo at sa pagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay. At nagsisikain sila ng kanilang pagkain na may galak may katapatan ng puso. Ano sa English yan? And they continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house did eat their meat with, sing with gladness and singleness of heart. Mahalaga yan. Kumakain na may galak at singleness. sabi sabihin singleness, ang puso isa lang ang tinitibok. Paano ang tinitibok? para sundin ang kalooban ng ating malapit. Amen? Salam. So hindi pa yan sa atin. Hindi tayo, hindi lahat ng mga laklang Diyos ina, sa panahon ngayon, hindi lahat ang puso ay pare-pareho. And that is the reality. Hindi lahat na pare pareho Yung iba, buong-buong puso, iba naman, kalahati lang. Totoo yan. Iba, one-fourth lang sa malapay noon. Kaya ang Diyos, dahil sa pinili ka, gagawa sa lang paraan para mabuo ang puso mo bago sa bumalik. Hallelujah! Praise the Lord! Kaya nga, ating is, the restitution of all things. Ang pagsasauli ng lahat ng bagay. Ang pagsasauli, ibig sabihin ng restoration or restitution is a restoration of something lost. yeah. Sa dictionary, ang meaning ng restitution is the restoration of something lost. Ang pansasauli o papanumbalik ng bagay na nawala. Malapang natin, malapay na, o naman? Mayroon ba nawala sa inyo? Mayroon ba? na nawala. Yan ang katotohanan, eh. may namahal. Mula na nakilala tayong malapay noon, ang haba ng dinaanan natin ng paglilingkod. Nauna natin na pa noon na first love tayo. Sobrang init natin. At yan talaga ang gusto ng Diyos. At yun talaga ang babalikan ng paglilingkod. Yung napakainit. At buong-buo ang puso sa Kanya. Amen? Pero marami ang nawalan yan. Kaya nga, restitution of all things. Ang sabi niya sa uh, key verse natin, Matthew 17, di ba, 11 kanina. And Jesus answered and said, said unto them, Elias truly shall first come and restore all things. Si Propeta Elias daw ay unang babalik, unang darating, at isa sa uli lahat ng bagay. O kung basahin mo lahat yan, ang tinutukoy diyan si John the Baptist. Si Juan Bautista, siya po yung forerunner, siya yung unang pinadala ng Diyos bago dumating ang malapinon bilang tao. He is the forerunner of the first coming of the Savior, our Jesus Christ. Bago sa pumunta sa lupa para magkatawang tao, para tubusin ang tao, may lusang pinadala mula. Para to restore. Ibig sabihin, para yung mga tao ay magsisi at manumbalik sa Diyos. Malapakan natin, malapakan Amen? Ganun din. When He comes again at the rapture, He will be sending a man to restore all things. Basahin natin. Ang unang pinadala para ihanda ang daan ng malapay si John the Baptist, the first coming, ang unang pagpunta dito ng ating malapin Jesus. Ang unang pinadala ay si Juan Bautista. Para saan? Para ihanda ang daan ng malapin noon. Sa kanyang ikalawang pa babalik, mayroon ding ipapadala para makrisano ibalik sa kanilang unang panampalataya. Palakpakan natin ang malapin noon. Amen? Look, Juan, ang unang pinadala ay si John the Baptist para ang mga tao ay mag, maging handa sa pagparito ng tagapaglitas. Lucas 1.13-17 hanggang Aklat ni Lucas 1.13-17 Datapwat sinabi sa kanya ng anghel, Huwag kang matakot sa karyas, sapagkat dininig ang daing, ang daing mo at ang asawa mong si Elizabeth ay mga anak sa iyo ng isang anak na lalaki at tatawagin mong Juan ang kanyang pangalan at pagkakaroon ka ng ligaya at galak at marami ang maliligaya sa pagkakapanganak sa Kanya sapagkat siya'y magiging dakila sa paningin ng Panginoon at siya'y iinom ng alak ni matapang na inumin at siya'y mapupuspos ng Espiritu Santo mula pa sa ng Kanyang Ina. At marami sa mga anak ni Israel ay papabaliking loob niya sa Panginoon sa dakilang Diyos at siya'y lalakad sa unahan ng ng kanyang muka na may espiritu at kapangyarihan ni Elias upang papagbaliking loob ang mga puso ng mga ama sa mga anak at ang mga swail ay magsilakad sa karunungan ng mga matuwid upang ipaglaan ang Panginoon ng isang bayang nahahanda. Amen. Malapakan natin, malapakan Amen. So very clear, John the Baptist is the one who was sent to prepare the way of the Lord before the Messiah, our Lord Jesus Christ, comes in the flesh para maging tao. Ayan. Ang sinabi dyan sa 17, 17, talo na 17, at siya ay lalakad sa unahan ng kaniyang mukha na may espiritu at kapayarihan ni Ilyas. Diyan di Baptist pala, ay yung spirit pala na, spirit no Propeta Elias sa Lumang Tipan. So kilala natin sino si Propeta Elias? Siya po yung lumalaban ng lahat ng kasamaan sa panahon ng Lumang Tipan. Kahit sinong hari, hindi niya kinakatakutan. Basta mali ang ginagawa. Sinasabi niya, kanyang sinasawata. Kahit hari, kanyang ang tunay na nililingkod sa Malapinon. Tunay na alingkod ng Diyos. Hindi nag-compromise. Black is black, white is white. Dapat kanyan tayo para makasama ka sa rapture. Do not compromise with the works of the enemy in the end times. Dahil ikaw ay tinawag para maging dalisay, maging puti. Amen? Hindi ka dapat makalabilo sa mga gawa ng Diablo sa huling araw. Dahil lahat ng tao kanyang aakitin para makuha niya. Pero ikaw na tinawag ng Diyos, Hallelujah, mayroong kang paninindigan. Hindi ka kaya dalhin ng mga bagay sa mundo. Because your salvation is the greatest matter of importance. Wala lang pinakamalaga sa iyo ang buhay at kaligtasan mo at buhay na walang ka sa piling ng ating mahal na Panginoon. Yung mga tao ngayon sa mundo na eh nababayaran sila. Ang gagamitin ng Antikristo is material to acquire more souls. Magamitin maraming mga pisyal ng mga bansa. Babayaran sila para yung sa sinasakupan ay convince na maniwala sa sistema ng Antikristo. Pero pinagpala ka dito sa tunay na gawain. Hindi kaya bayaran kahit ilang bilyon na dolyar. Hindi kaya bayaran. Ang kaligtasan natin, hindi kaya bayaran. Kahit buong mundo na kayamanan, kaya paglaban mo! Kahit anong mangyari, ang mahalaga sa'yo, ang espiritual, ang mahalaga sa'yo, yung hindi mo sinayang ang sakripisyo na ginawa ng malapinon, para tabusin ka, para magmala ka na buhay, na malalagas ka. Yan! O malalagas sa'yo. Sabi ng malapinon, what shall it profit a man if he gains the whole world and suffers the loss of his own soul? At lahat ng kayamanan sa mundo, matanggap, makuha ng tao, pero mapahama kayang kaluluha. It is nothing. It is nothing bali wala. Di bali na tayo ng mga anak ng Diyos, di bali na simple lang ang buhay natin. Minsan maraming pagpapala, iba. Minsan naman, iba, pagpagsubok. Minsan parang gulong ang buhay mo. Minsan, nasa taas kami. Minsan, nasa ilalim ka. Kanya lang ang buhay natin. Pero, pinagpala ka dahil meron kang kaligtasan at buhay na wala haga. Amen? Contento na tayo. May pagpapala wala. Pareho lang sa atin. Dapat ganyan tayo, binabahal. May blessing o wala. Ang mahalaga, sinusunod natin ang kalooban ng ating mahal na Hello. May kapatid rin tayo araw. Kalimutan ko lang pangalan. Mga bata pa kasi kami noon. Doon sa Quezon. Babae yun, sister. Teenager. Teenager inuusig ng kanyang tatay dahil Wednesday, Friday, Sunday, umalis ng bahay. sa nasa, nasa panambahan. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Nakasama nga namin dati yan, sa Quezon, nandun kami. Mga way back 1985, 86, 85, 86. Galit na galit ang father niya dahil hindi pinapayagan siya sa pinto Ang ginagawa nung sister, tumatalon sa bintana. Kaya <laughs> nagkakatakas, nakapunta sa gawain. Then, uh, pag overnight, pag tingin niya sa higaan sa gabi, wala na. Matakas. Then isang araw, naghasa ng itak na matalim. Alam mo naman sa probinsya, di ba? Itak ng ginagamit ng mga tao sa pagsasaka, sa bukid, yung ginagamit, hinahasa ng father. Hinabangan. Sabi, huwag ka alis. Kasi nga, taga-usig ka eh. Huwag ka alis sa bahay. Kita mo yung itak na to. Alam mo lang, gagawin ko sa'yo, pag-aalis ka. E, Siyempre, napakainit yung Sister na yun. Umalis. Ang ginawa, initak ng tatay. Ito, ito itong istorya. Sana ma-invite natin yan dito. Kung, kung pa yan, yung kapatid na yun. Initak talaga sa, ang dami niyang tama. Pero ang himala, sabi niya, siya nagpatuto, tuwing, tuwing nasusugatan siya, mamaya-maya, bumabalik yung parang magic, naghihilom yung sugat. Yeah. Dami ng tama sa paa, sa leeg. Pero katapos ang sugat, walang dumudugo, bumabalik yung sugat. Nagmuli, instant, gumagaling agad. Ang dami niyang tama, siguro hindi lang sampo ang tama niya. Ganon yung father niya, ka matindi mag-usig. Pero alam niyo, ano nangyari? Yung tatay niya, kasama niya na ngayon naglilingkod sa ating malapay. Kaya yes, sabi pag hindi ka, hindi mo pinagpapalit ang malapay noon, inamahal. Yung, yung mga umusig sa'yo, lahat siya kipuin ng ating malapay ni Jesus. Hallelujah! Praise Lord! Diba? Hindi mo pinagpapalit. Handa ka mawalan dahil sa, sa katapatan mo sa Diyos. Hindi ka mawawalan. Ganun ang Diyos. Diyos. Kaya huwag mo talaga pagpalit. Be faithful. Kahit na sa bingit ng kapamakan, maging tapat ka. Sigurado yan. Ililigtas ka at pagpapalain ka pa ng ating mahal na Panginoon. Yeah? Proven. O sina Commander Robot, datang mga abusayap, na-convert Na-convert. Na na-convert. Sabi ano, Pastor? Natutukan mo Pastor? Pastor Almeida, hindi ka makalabas sa itong buhay. Sabi ano, Pastor, iputok niyang barali niyo. Tinataga sila. Magtaga, pag gano'n ang espada, mga kris nila, hindi sila kagagalaw. Baril, pinapaputok, hindi pumuputok. Handa, mga pastor, mamatay, araw sa gospel, hindi na matay yung mga tao, mga hindi niwala sa Diyos, na na Jesus Christ is God. Allah is not the God. Jesus Christ is the only true God. An eternal life. Isa lang ang Diyos. Jesus Christ. Hindi ka niwala sa Jesus Christ ay Diyos. Wala kang kaligtasan. Yan sinabi ng para-sulatan. Kay mga nanampalataya, iba-ibang nanampalataya sa mong mundo, ang Diyos mo hindi Jesus Christ. You will never go to heaven. It is a warning to every one of you that don't believe that Jesus is the only true God. If you don't believe that Jesus is the only Savior, you will die in hell. But you have a chance. Believe now. Believe the gospel today. wala ka the isalang ang pangalan, Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. At sa lalakan, sa unahan ng kanyang mukha na may spirito ng ni Ilias. Ganyan si Elias katapang. Kahit hari, pag mali ang ginagawa ng hari, talagang rebuke niya. Yan si, ganyan si, yan, yan, si Elias, The prophet, prophet Ilyas in the Old Testament. Hinanap siya ni King Ahab. Hindi natin para mabilis tayo. Hari ng Israel. Nanalangin si Elias na huwag umulan. Tatlong taon niya ka lahat eh. Kasi nga yung hari sumasamba sa si Diyos Diyosan. Natural, pag ang hari sumasamba sa si Diyos Diyosan, pati yung mga kanyang kaharian, sumasamba rin. Kasi so yung hari yan. Kung sino ang hari yan, susundin. Kailagalit si Elias na nalangin, huwag umulan. Hindi nga umulan. Hinanap ni King Ahab si Prophet Elias. Pinahanap sa lahat ng sulok ng buong Israel. Hindi niya makita. Pero isang araw, may propeta na lumapit kay Elias. Sabi, Panginoon, Panginoon kasi ang tawag, small L, ilang paggalang. Hinahanap ka ni King Ahab. Marami na siyang pinatay ng mga prophet. Dahil hinahanap ka, hindi ka makita. Magpakita ka na. Sabi ni Prophet Elias, sigurado ka, hindi mo ako tatraido rin? Baka isumbong ako. Hindi. Sige, munta si, mabas si Elias at sabi ng King Ahab, sabi nung King Ub ni Prophet Ubadaya, sige, King Ahab, nandito na si Elias, makikita kayo. Bakit, nakita sila sa lugar. Paglitaw ni Elias, sabi ni King Ahab, sa wakas, nagkita rin tayo, ikaw na nanggugulo sa bayan ng Israel. <laughs> nanggugulo rin <ro> si Elias. Pinaligtan, <laughs> sabi ni Elias, hindi ako nanggugulo, ikaw, mahal dahil ikaw, sumasamba sa Diyos Diyosan. Malapakan natin, malapakan na oh, amen. Ganyan, ganyan sa katapang. Kung anong tama, yan ang sinasabi niya. Yun ang ginagawa niya. Kung anong katotohanan, yan ang ginagawa niya. Dapat ganyan ka. Gusto mo makasama sa rapture, kung anong tama, yun ang gagawin natin. Malapakan natin, malapangin ako. Amen. Ngayon, espiritu pala ni Ilias si Juan Bautista. Anong purpose? Bakit si Ilias, si Juan Bautista, may spirit ni Ilias, matapang, matapang, ang layunin upang papagbabalikin loob ang mga puso ng mga ama sa mga anak. That is the reason, the purpose why John the Baptist has this spirit of Elijah to turn the heart of the fathers to their children para babalikin ang puso ng mga ama sa magulang. Medyo malalim yan. Ngayon, Tinanong si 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 tinanong si Juan Bautista, sino ka ba? Ah, tinanong si Juan Bautista. Juan 1:19-21. Can you read? Juan 1:19-21. Juan 1:19 hanggang 21. At ito ang patotoo ni Juan nang suguin sa kanya ng mga ng mga Hudyo mula sa Jerusalem ang mga saserdote at mga levita upang sa kanya itanong, Sino ka baga? At kanyang ipinahayag at hindi ikinaila. At kanyang ipinahayag, hindi ako ang Kristo. 21. At sa kanya'y kanilang tinana itinanong, Kung gayon ano nga, ikaw bagay si Elias? At sinabi niya, hindi ako. Ikaw baga ang propeta? At siya'y sumagot, hindi. Amen. Samantala, sinabi kanina sa Lucas, si John the Baptist, siya si Elias. Spirit of Elias. Siya si Elias. Siya si Prophet Elias. Pero tinanong siya dito sa Juan, sabi ng mga sa iyo, ikaw ba si Elias? Ikaw ba yung propeta? hindi. Bakit siya sinabi na hindi? Nandito ang sagot. The book of Prophet Malachi, chapter 4, verse 5 and 6. Alak, aklat po ng Malakias, Kamanatang 4, Talatang 5 at 6. Narito, aking susuguin, susuguin sa inyo si Elias na propeta bago dumating ang dakila at kakilakilabot na karawan ng Panginoon at kanya mapagbaliting loob ang puso ng mga ama sa mga anak at ang puso ng mga anak sa kanilang mga magulang baka ako'y dumating at saktang ko ang lupa ng sumpa. Diba? Pag hindi mapanambalik ang pananampalataya ng mga anak sa magulang at ang pananampalataya ng mga anak ng mga gulang sa anak at ang mga nambalataya ng anak sa magulang, sabi ng Panginoon, baka bumalik ako na may kasamang sumpa. Ano ibig sabihin may kasamang sumpa? Pagbalik niya, imbis na kakasama sa rapture, may iwan yung madami. Yun ang meaning. If you read the Holy Scriptures, yun ang meaning. Baka pagbalik niya, imbis na marami sa dadagitin, kaunti lang. Yun ang sinasabi niya, baka babalik ako na may kasamang sumpa. Hindi natin binibasa lahat talata para mabilis tayo. Para hindi tayo ng mahabang oras. So malinaw, nilamahal. Bakit sinabi ni Juan Bautista nung tinanong sa, ikaw ba si Elias? Sa huwag kanya binasa natin. Sabi, hindi. Bakit? Kasi may darating na Elias bago ang, kaya sinabi na hindi. Ang kanyang tinutukoy kasi, may darating pa na Elias bago ang second coming. Yun ang meaning. Kasi ang sinabi niya doon, ang, ang, ang katungkulan ni Juan Bautista o Elias, magitan ni Juan Bautista, ang kanyang katungkulan, panumbalikin ang puso o panampalataya ng mga magulang sa anak. Yun lang, kanina. Lucas 1.17. Pagdating sa Malakay, ang Elias na bago dumating ang pagbalik ng mga Pinoon, second coming in our time, panumbalikin ang anak sa magulang. Sa baliktad. Kanina, panumbalikin ang puso o panumpalatay ng magulang sa anak. Ngayon naman, bago mag-rapture, panumbalikin ang puso ng mga anak sa magulang. Sana naalala nyo. Nakarala na natin before. Ibig sabihin, si Juan Bautista ay instrumento ng Diyos para ang paulumang panampalataya, Ama, ibig sabihin, mga ama ng patriarka, Old Testament faith, ibig sabihin, mapunta sa anak ng Diyos, magitan ng Ibanghelyo. Palapangan natin, malapangan na amen? You not reading all the scriptures. Kasi nga masadong malawak. Si Juan Bautista, instrumento ng Mahalapaynon, para yung panampalataya sa lumang tipan, mapunta sa bagong tipan ng panampalataya. Para yung mga maniniwala sa gospel, mag iyanak ng Diyos. The, the people who believe the gospel will become children of God through the gospel of Jesus Christ. Nagkatotoo na ba? Nung pumunta Mahalapaynon sa Kristo, lahat na naniwala sa gospel, ay naging anak ng Diyos. Purihin ang ating Mahalapaynon. Amen? Amen! At bago dumating yung second coming, pagbalik ba ni Pinisos, mayroon din lilitaw na Elias. Kaya babasa lang natin. Malaki sa October 5, 5 and 6. Marami lang kapayagan ng araw pa. Pinakita sa mga kapatiran natin kasi sa probinsya pa kami, na vision nila. Sabi nila, ang pastor natin has the spirit of Elias. Mayroon daw, espiritu ni Prophet Elias. Buong mundo ka ng mga ngaral o pastor ng kanong katapang mayroon ba makakapunta ng solo-holo? Holo, holo, solo? -solo? Para hamunin ipangaral ng gospel sa mga masamang tao doon na pumapatay? Mayroon ba? Maghanap ka sa mong mundo. Wala. Isa lang. Ate Mala Pastor. Wala pa Mala. Yeah. No doubt, he has the spirit of prophet Elias. Anong purpose? Bakit ang malapinol ay magtatawag uh, ng isang matapang sa uling panahon, ina may Spirit, Prophet Elijah sa lumang tipan para pabalikin ang panampalataya ng malak ng Diyos sa apostolikong pananampalataya. Yan po ang nakasulat sa Biblia. To turn the heart of the children to their fathers. Balikan 46 natin, malakay 4, 6, 4, 5. To turn the heart of the Narito aking suguin sa si inyo si Elias na propeta bago dumating ang dakila at kakilakilabot na kaarawan ng Panginoon. Ano ang dakila at kakilakilabot ng mga Panginoon? That is the greatest tribulation up to the second coming of Jesus Christ. Yan po ang day of the Lord. Ang araw ng sa Biblia, yung kahirapan sa mundo, greatest tribulation, then hanggang sa kanyang pagbabalik, bababa sa lupa. That is the day of the Lord. Pero bago daw mangyari yan, sabi ng na binasa natin, aking sisuguin si Elias na propeta bago dumating ang dakila at kakilakilabot na araw ng Panginoon. Dakila sa mga katulad ninyo naglilingkod at nagtitiis dahil ikaw ay pagpapahingay na dalagitin ka, kasama ka sa dalagitin ng ating malapinon. Kakilakilabot sa mga hindi naglilingkod. Kakilakilabot sa mga tao na niwala sa si Antikristo. Kakilakilabot hindi niniwala sa si Ebanghelyo dahil lahat dito ay magugunaw ang mundo. Second si Peter chapter 3. Magugunaw sa magitan ng mga nuclear weapons. Lahat yan. sa Biblia. Pero bago mangyari yan, kaya nga isinogo ang itutong man of God para manumbalik. Dahil nawala ang marami, marami sa mga kaisayong, nawala ang maraming mga bagay sa kanilang paglilingkod. Marami na wala. That is reality. Marami nawala. wala ngayon. Marami na wala sa atin. Kulang tayo sa pagsunod. Pero, pinagpala ka pa rin dahil gagawa ang Diyos ng paraan. Bago sa bumalik, pag-iipunin ang mga Kristiyano para yung mga nawala muling ibalik. Para yung mga nawala sa atin. Ano nawala sa atin? First love. Isa sa mga nawala sa atin, unang pag-ibig natin. Tama ba? Nawala ba yan? Marami nawala. Dati-dati, umpisa niyang gawain. Yung mainit ka na, lang, nasip ka, gusto mo, pag umpisa ng gawain, nandiyan ka na. Tama ba? Palakpan natin yung marapay <laughs> na. Yung iba naman, tapos ng gawain, ayaw pa, umuwi. Bakit? Na first love sa ating marapay na. Nangyayari ba yan? Nayari yan. Pero nawala yan. Sa marami. Dati, umpisa ng gawain, nandiyan na. Ngayon, tapos ng gawain, iba wala pa eh. <laughs> diba? Diba? Napakainit natin noon. Tapos ng gawain, iba ayaw pa magsiyawi. Galak na galak. Peace love ka kasi. Pero yung, yung katagalan, iba na lamig na. Dati-dati, tapos ng gawain, hindi pa umuwi iba, hindi pa tapos ang gawain. Gusto lang umuwi. Wala pa natin magpapahal. <laughs> Nangyayari ba yan? That is reality. Di ba? Di ba? Ang tagal naman. Tama. Gusto ko na umuwi. <laughs> Ibig sabihin, marami na wawa. Marami na nawala sa Kailangan mabalik yan. Kailan mababalik yan? Pag wala ka na mapuntahan. Dahil guguluhin na ng Antikristo ang mundo. Lahat na, oh, you cannot buy anymore. Wala ka nang gagawin, wala ka nang pupuntahan. Kaya wala ka nang mapipilitan ka, makipagtipon, kaya mababalik ang iyong nawala. Malapag ka natin, <laughs> Hallelujah! Praise the Lord! Hindi magkamali ang word of God. Heaven and earth will pass away, but my words shall never pass away. Sabi ng Malapay doon. Kaya, inagpala ka pa rin. Despite na marami tayong mga pagkukulang, ang Diyos dahil sa, dahil sa pagkapili sa atin, gagawa sa ng paraan para hindi masayang iyong iyong inumpisahan. Hayaan niya pumasok tayo sa kahirapan para mapilitan kang sundin lahat ang kanyang banal na kalooban. Hallelujah! Praise the Lord! Ayan, no? Kaya, yun nga yung Day of the Lord is natakhilaklabat awan pa noon is the the greatest revelation until the second coming of Jesus Christ. Pagbalik ba sa lupa ng minamahal, ano mayyari sa mundo? Natikira Third World War. Hindi lang 'yan. I just relaying to you the word of God. At hindi si Nabi na malapastong araw pa. Anong sinasabi ko sa inyo ngayon? Pinangaran na malapastong araw pa. Hindi niyo nabutan. Hindi niyo nabutan yun. Kaya nire ko sa inyo. Babalik mga na and sa hudo ka nakasulat, during the Third World War, nagigira sa mundo. In fact, yung mga antikristo, lalabanan na lang malapit na sa Biblia. Lalabanan nila! Kaya mo ba labanan? <laughs> Di ba? Grabe pagkadaya ng mga antikrist. Gagamitan nila ng mga almas nila. Pagbalik malapit nun pero walang tatalab. Lahat sila tutupokin ng apoy. Written on the word of God. Pero manak ng Diyos, kasama ka sa salubong sa uh, malapino. pagbalik. Kaya, yeah. yung mga trials natin dito, baliwala yan, hinamahal. Baliwala yan. In comparison to the glory sa kinulatian na naghihintay sa iyo sa pili ng Diyos na buhay na wala ng katapusan. Tusuguin ka. Kaya nga, restoration, restitution of all things. Another meaning of restitution, the restoration of something to its original. Yung restitution daw, ay ang pag pagbabalik ng isang bagay doon sa original. Marami sa mga kristyano, wala na sa original. Kahit <laughs> ako, inaamin ko Di ba? Di ba? Hindi na, hindi na tulad orihinal. Hindi na katulad ng araw. Halos lahat tayo, wala na tayo sa original. Ibig sabihin, marami na wala sa atin na paglilingkod na dapat na sa atin. Pero hindi sabihin, hindi tayo maliligtas. Maliligtas kayo dahil. ibabalik. May ginamit ang Diyos, at mga pastor. Beloved family, silang ginamit para mabalik ang ating pananampalataya. Muli! Amen? Nababalik na ba ang ating nawawala? Habang dumadalo ka, unti-unti nababalik. At lubusan mababalik yan pag nagkagulo na ang mundo. Pero wala na tayong pupuntahan. O, lubusan mababalik yung mga nawala sa atin. Pero sana nga, hindi natin hintayin, di ba? Sana hindi natin hintayin na magkagulo pa para bumalik. Ngayon pa lang, ibalik na natin. Kaya ba? Kaya ba ibalik? Kaya. Santa so, natin ang mga pinapangaral natin, mga pastor. Sabi natin, mga pastor, huwag mo isipin na malapin babalik bukas. Isipin mo ngayon na babalik. Ganyan ang paglilingko natin, mga pastor. Nakita ko. Ganyan ang paglilingko niya. Araw-araw laging na, nalangin. Araw-araw laging nagsakripisyo. Bakit? Baka bumalik na ka mga pastor. Salamat sa mga sakripisyo na damay tayo sa mga pagpapala. Yan ang tinignan ng Diyos sa ating pastor. Totoo yan. Marami tayong nawala sa ating pananampalataya, pero pinagpala ka pa rin dahil ang tinignan ng Diyos, yung man of God. Palapakan natin, mahalang Panginoon. Amen! Nasa Biblia ba yan? Si Moses, nung Papatayin ang Diyos ang tatlong million Israelites dahil sumamba sa Diyos Diyosan. Sabi, Moses, umalis ka dyan! Sabi ng Diyos ng Israel. Papahamak ko sila lahat dahil sila'y sumuway sa akin. Anong sabi ni Moses? Marapin patawarin mo sila. Kung hindi mo sila patatawarin, isama mo na rin ako sa iyong ipapahamak. Alisin mo na rin ang aking pangalan sa aklat ng buhay mo. Eh, siya, ang sabi ng Diyos, dahil sa iyo, Moses, patatawarin ko sila. Malapakan natin yung mahalapay, Lord. Amen? Kaya ganoon na lamang ating pagbibigay galang sa ating mahalapay, Lord. Bakit? Hindi basta-basta ang kanilang paglilingkod. Binigay lahat ng buhay para pagpalaid. Hindi lamang sila maligtas, pati tayo na pinili ng Jos ay ligtas ngating ating mahalapay, Lord. Amen? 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 Sabi ng iba, Hina, ay, sinasamba niyo ng pastor niyo Hindi, hindi namin sinasamba. Binibigyan namin ng tamang pagparangal at paggalang kasi matindi ang kanyang pagsunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Iba sa praise the Lord. Pero hindi sabihin na magpapabaya tayo. Hindi inibig sabihin na dahil sa grabing palalangin wala pastor, magpapabaya tayo. No. Gawin mo pa rin ang tama. Gawin pa rin natin ang tama para sigurado ang ating pagpapala. Plus, buhay na wala hanggan. Palapakan natin natin, mga pera. Restoration of all things. Lahat yan ibabalik. Bago sa bumalik, isasauli mo lahat ng bagay. Anong lahat ng bagay? Lahat na nawala sa mga Pag-ibig, kabanalan, kagalakan, palampalataya, katuwiran, the fruit of the Spirit, mga bunga ng Espiritu Santo, na mahal. Marami nawawala. Hindi nabubuo yan. Pero, may gagawin ang malapino through the prayer right of the person. Bago mangyari ang kayong pagbabalik, lahat tayo ay magsasama-sama. Nasa Biblia. Magsasama-sama. Para yung ating mga nawala ay muling mabalik. <laughs> Then, the rapture will take us. Kasalubong tayo lahat. At walang maiiwan. Walang iwanan. Amen? Walang maiiwan. Kung maiiwan ka, kasalanan mo yan. Baka hindi ka sumunod sa sinabi ano ng Pinuno. Sabi, I will send His angels and they shall gather elect from the four from the corners, from the four corners of the earth. Aking padala, aking mga anghel para tipunin ang aking mga pinili. Titipunin talaga tayo. Pag hindi tayo susunod dyan, masalanan natin yan. Pero alam ko, lahat tayo susunod. alam ko, kumbinsido tayo na tayo ay pinili ng ating manapin. We are 100% convinced that we are chosen by God. Pinili tayo, Elohan. Pinili tayo, hindi lamang para sa mga bagay sa mundo. Pinili tayo para sa mga bagay sa buhay na walang hanggan. Amen? Eh, habang tayo mawit, puli ang ating malapino. As we sing the song, Christ alone, Tagalog. Habang inawit na ito, nawitin ito. Hallelujah. Minsan ang papatay, Mr. Hallelujah. Sa ating mga pagkukulang. Hallelujah. Sama na natin sa bahim ng ating Marapinusos. Tunay na nagmamahal sa atin Ayaw niya na isa man sa atin may iwan sa iyong pagbalik. Kaya gawin natin lahat. Sundin natin, pakinggan natin ang kanyang mga salita. Lohan, para lahat tayo sa salubong sa ating mga napalik. So sing this song. So. Long. nawawala sa atin. Pero pinabalik pag nandito ka, tuloy ka na nagpupuri sa malapay Panginoon. Pinabalik yung mga nawala sa atin ng mga bagay na spiritual. Muli tayong umiinit sa paglalengkad dahil pinili tayo ng ating mahal na I love you, Lord. i you I love you, my Jesus. I love you, my dear Jesus. I love you, my Jesus. mapalad kayo dahil nasumpong ninyo ang totoong paglilingkod sa malapinoon. Walang reliyon na makakaligtas sa inyo, minamahal. Kami reliyoso kami nung araw, pero hindi kami nagbabago. Hindi reliyon ang makaligtas sa iyo. Ang malapin ni Jesus, siyang daan, siyang buhay at katotohanan. Pag natanggap mo siya, ang Espiritu, yan ang magbabago sa iyo. At isusulat ang pangalan niyo sa aklat ng buhay. Kaya, pagyamanin ninyo ang inusumpungan ninyo. Dahil hindi gawa ng tao kaya kayo nakarating dito. Gawa ng Diyos kasi pinagyayang kayo ng bagagataon para marinig ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Ang Ebanghelyo ay mabuting balita ng ating malapin Jesus nagkatawang tao na matay sa krus ng kalbayo ni at nabuhay mag -ule. Pag naniwala ka dyan, patatawarin ka sa iyong kasalanan. Ilinisin ka sa iyong karumihan dahil lahat ng tao nagkasala sa palang choose. Diyos. Kung sumaligtas, apat ang reglamento ng kaligtasan. Una, paniniwala sa Ebanghelyo. Para natin malapin ni na matay, nilibingat at na nabuhay maguli para sa iyo. Ikalawa, kailan ng tao ang pagsisisi. Ang pagsisisi ay pagkat, pagtalikod sa masama. Pagtalikod sa kasalanan. Ikatatlo, pagtanggat ang nabautismo sa tubig sa pangalan ni Yesus. Pag nabautismo ka na sa pangalan ni Yesus, ang pangalan mo, isinulat agad sa aklat ng buhay. Nalaniwala ka sa gospel, then you receive the Holy Spirit. Tanggapin po niyo, manamahas isang simpleng pralangin Ang mga may nakadalo the newcomers. Tapos yung kamay, yung mahiya, mahal. Dahil ang malapit ni Jesus nakatingin sa atin ngayon, sa inyo, sundin niyo isang simpleng panalangin galing sa puso ninyo, nakilang Diyos sa langit. Sigur, kayo na mahal, sundin niyo, nakilang ama sa langit, Diyos na makapangirikan. Nami ng langit at lupa, mahal na Panginoon, ako'y naniwala sa inyong Ebanghelyo. Ikaw ang Diyos na nagkatawan tao, namatay sa krus ng kalbaryo, nilinding at muling na buhay para sa akin ang iyong dugo na banal na buho sa krus para sa aking kasalanan. Mahal linisin mo po ako sa lahat ng karumihan at kasalanan. Mahal Pinisus, patawarin niyo po ako sa lahat na nagawa kong kasalanan. Mula pa na ako ay mamulat sa mundo hanggang sa mga oras na ito. Mahal sinatanggap kita ngayon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at hari ng buhay. Gawin mo pa kung tunay na kristyano. Iligtas mo pa ako sa ang aking mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, na ito, ito, ito aking samod dalangin. Amen. And amen. And amen. Po dakila nga ba? Diyos na mapahariyan sa lahat. Mahal po ni Jesus. sa nang dalangin aming ginagalang, mga pastor. Mga tumanggap sa sa hapong ito. Isulat niyo kailang mga pangalan sa lahat ng buhay. Patawarin niyo po sila. Iligtas niyo po sila sa kailang pamilya. Sa pangalan ni Jesus, Satan the family, O Lord, we pray. In Jesus' name, in the name of Jesus, Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Manalangin tayo lahat sa may sakit. Kalooban ng Diyos, nagagaling kayo. Lahat na may sakit, manampalataya kayo. Ngayon mismo, gagaling kayo. Maniwala ka. Kaya lotasin ang problema mo ng malapit Maniwala ka at mangako ka, maglilingkod ka sa kanya kahit ito na mangyari. Ilagay po yung mga kamay sa ulo po na sakit. Kahit anong klase sakit, ilagay yung kamay sa ulo ng isa, isang kamay doon sa katawan ninyo na sakit. Anong naramdaman niyo? Mula naman kayo sa karamdaman sa katawan, itas ang kamay, may problema kayo. Kahit anong klase problema, kaya lotasin ang ating mahala pa Maniwala kayo. Laki lang Diyos, Sa lahat, kumuha ng langit at lupa. Prelino lahat na may sakit man po noon sa hapong ito. Cancer, leukemia, diabetes, COVID. Mga kahirapan sa buhay, lutasin yung pagpalain mo lahat. Mga nanampalataya sa inyo malapit noon. Hallelujah. Ito na 'yong simula ng kailang bagong buhay sa mga baguhan. Hallelujah. Heal the sickness and diseases, O Lord. So nang dalawa na, pastor, I pray in the name of Jesus. In the name of Jesus Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. At aking sinasabay. Lahat ng gawa ng kaaway. Demonyo ng cancer, leukemia, pitis, COVID. Demonyo makahirapan. Lumayas ka. And then, parang ng Tiyos. In Jesus' name. I command you. Poverty, problem, sickness, I command you in Jesus' name. because out the children of God, right now. In the name of Jesus. In the name of this Jesus. In the name of this Jesus. In the name of Jesus. In the name of this Jesus, Jesus, Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, my Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, my dearest Jesus. pinagpala kayo. Tinanggap nyo na ang iyong kahilingan. Sumigaw tayo tatong Tumalon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Uri natin mga pinang God bless you, minamahal. Makaibilik po na kayo sa inyong mga puan. Mga baguhan, magbabotis mo po kayo bago kayo umuwi para makompleto ay iyong kaligtasan. Pag nabotis na sa pala ni Jesus, ano mamangyari sa mundo ngayon? Magkagira man yan, Third World War. Patay buhay, pupunta ka sa langit. Amen? Pero pag mainit ka, hindi ka na dadaan sa libingan. Yan ang sinabi ng masulatan. Diretso na tayo. Buhay sa salubong sa ating malapit. Puri na ating malapit. God bless you so much. Pagpalaing kayo ng lubusan ating malapit. Jesus, tuloy-tuloy po ang ating balambahan dito. Every Wednesday, Friday, and Sunday ang ating live streaming. Tuloy-tuloy po yan. mahal. May mga tumatawag po sa atin. Maghingi sa atin prayer, da ng prayer so na natin talangin ng malapastor. pastor. May tumatawag dito, may mga sakit sila. True, cellphone lang na mahal. Gumagaling sila sa pangalan ng ating mala Penisus. Amen? Marami pinagpala sila. Iba, hindi pa nakakadalo. Malalayang lugar. Nasa libre sila lugar. Pero sabi nila, pinagpala kami nung kami tumawag dyan at nanalangin kayo. Sabi ko, so nang dalangin ating malapastor. Purihin ang nga mga pinon. At uh, mayroon po tayong special offering. mahal, sikreto ng babapala, you give and give to the Lord. Kanina, we have been, magbigay na tayong ating special offering. But today, uh, kanina, tayo sa offering, kanina, ngayon po ating special offering. Hindi na mo po yung pilitan. If you have the extra blessing, magbigay po kayo. Kasi marami po tayong mga kailangan. Hallelujah. Purihin ang nga mga pinon. Beloved, Brother Orlando Magaling, Minamahal, mayroon po tayo mga offering cloth dyan na miikot. May mga extra blessing kayo. Lalo kayong dadagdagan. Sigurado yan. Hindi man agadagad. -agad, sigurado yan. Basta, bigay, bigay kayo para sa gawain. Minamahal po yun. Isang araw, magugulat kayo. Ang daming pagpapala inyong tatanggapin. Nalangin po tayo. Amen. Praise God. God bless po, beloved. O diyan, preacher, beloved. Pray the assist. Mga minamahal, tayo may kaya sa manilangin. Dakila at mapagpalang Diyos ang mabanal sa kataas Jos ng Diyos na ng makapanayang sa lahat sa pangalan ng aming pinakamahal sa pangalan panalangin paluglot ng aming blabed na Pastor Wilder Salmeda, mahal panosus, narito pang yung mga anak sa pagkakaloob po ng special offering. bas mo po lang isang po upang sa gayon ay patuloy magamit may inam sa ministeryo nito. Sa bawat masaya na nagkaloob, patuloy at patuloy mo po ang pagpalain. Ito po ang samot na lang namin sa matamis at makapanayang pangalan, sus. Amen. Praise God. God bless you, mga mahal. Magpalaing kayo natin, mga Pinisus. Sabay po natin ang gawain ngayon sa Lili Ponso, isa pong actress ng Baliwag. kay ibang mga manggagawa, hindi po natin kasama na may gawain po tayo sabay ngayon sa sa Lili Ponso, Bulacan. Pero pag Holy Supper, tuwing katapusan ng buwan, sama-sama po tayo dito, mahal. Ang gawain natin sa Lili tuwing uh, Martes, Biyernes at sa Kalinggo. Kalino ang gawain po natin dito ay ganoon din. Merkules, Biernes, o sa linggo. mahal. Yeah. Kung wala mabigat na dahilan, huwag po tayo magliban. Pwede natin ay malapin Mayroon po tayong Bible study sa Bukawi, Bulacan. Yan, yeah, every Thursday. Yeah, 5 p.m. to 7 p.m. Then, Saturday, mayroon po tayong Bible study sa Candaba, Pampanga. Pwede natin ay malapin God bless you so much. Ito mahal at... Uh, ang ating overnight prayer po dito ay 7pm to 1pm. Mas maaga na po ng overnight prayer natin. Para yung iba po nag-work, ay maaga po kayo nakaka-uwi. Nakakatulog pa kayo ng mga ayos. Ngayon, overnight prayer natin dito ay 7, simula po noong last Friday, alas 7 ng hapon, hanggang alauna ng, alas 7 ng gabi, hanggang alauna ng madaling araw. Kaya mahal, kung walang mabigyan talilaan, huwag po tayo magliban sa gawin ng mga kasi nandito na lahat. Nakaumang na lahat ang gagawin ng Antikristo. Yan mahal. Kaya dapat ready tayo lagi sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you so much. Kaya tayo dumako lang sa ating pansamantalang paghiwalay. Beloved Brother Reneo Herrera sa ating pong closing prayer. Tumayin ulo pa tayo. Mahal. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. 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 God bless po. Beloved Opie. Tayo po sama-sama magpasalamat sa ating Panginoon. Sa matagumpay na malagawain na natapos sa araw nito. Amen. Praise the Lord.